kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang iyong lingkod. Siyempre, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline para pwede kayong magtanong when it comes to health. And of course, doon sa mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol magtanong. Opo, sa messenger ng CMD Bicol. So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717. So, anuman po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Kaya madalas sabihin natin, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Oo, marami na po yan. Nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save natin sa operasyon. Yan po ang kagandahan ng ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. And syempre, meron din tayong mga upcoming event. By the way, maraming salamat sa mga nag-avail ng ginawang health consultation dyan sa CMD Center in Santo Domingo. O, swerte nyo. Meron kayo dyan na sentrong-sentro na po yan, kaya hindi na kayo mahihirapan. Hindi nyo na kailangan pumunta pa ng Legazpi dahil meron kayo dyan mismo sa Santo Domingo, Albay. Mamaya ay i-announce natin yung exact address. And of course, yan, magkakaroon ng free health consultation na gagawin sa CMD Center in Legazpi, September 21. September 21, Saturday po yan, 9 a.m. to 5 p.m. 9 a.m. to 5 p.m. And of course, back-to-back dyan sa CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital, September 21, 9 a.m. to 12 noon din po. Yan ha. Take advantage mga taga Labo, yung mga malalapit dyan. And of course, dyan sa area ng Daet, free health consultation po kayo. Free health consultation kayo, makapunta lang kayo sa CMD Center in Daet sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden. Kung may mga latest laboratory result, pakidala po, okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat. Ito uli yung aking text hotline is 0939-904-0717. So, may mga sakit sa puso dyan. Oo, pwede ba kayong matulungan ng ating product? Ay, opo, madami na po yan. May mga heart problems na tulungan ng ating produkto. Katulad nitong mapapakinggan po natin ngayon, ha? Eto, pakinggan po muna natin. Okay, nandito pa rin ako sa Daet, katatapos lang ng ginawa naming health symposium. Meron ako ditong napakaganda ng experience sa paggamit ng ating product. Naging desperado na siya, pero eto ngayon, iba na ngayon ang aura niya at iba na yung kwento niya. Sir, i-share mo naman ang kwento mo. Pangalan, edad at taga saan po? Ako po si Ferdinand Tondo, bali po dalawa ang residential namin sa likod ng Chongwa sa Mantagbak. Puro 4 Mantagbak at saka sa Barangay Mambalite. Kilala po kami dyan. Edad niyo po? 57 na po ako ngayon at na-diagnose po kasi ako naimatay po ako nung dinala po sa provincial hospital dito sa Daet at nawalan po ako ng malay at nang ito di-echo po nila ako, yun po lumabas na severe na po yung aking yung
heart problem ko. Ano po, kailangan ko po ng operasyon, open heart surgery, valve replacement. At sa katarantahan ko po, naghanap po ako ng doktor at napunta po ako dun sa Philippine Heart Center at nag-apply po ako ng yung po sa charity, nakapasok naman po ako. Actually po, naka-schedule na po ako sa Philippine Heart Center, kaya lang po, narinig ko po sa radyo kasi ang sakit-sakit na ng puso ko, narinig ko po sa radyo ang CMD, kaya nangihina po ako nung pumunta ko dyan sa clinic ng CMD sa Diego Linian. Itrinay ko po yung CMD at nakita ko po yung pagbabago po talaga hanggang ngayon. Nung unang 7 days ko po pag-inom niyang CBF sa kayang CMD, naramdaman ko po yung parang hinahalukay yung tiyan ko. Tapos siguro mga 9 days or 10 days ay grabe na po yung katotoilet ko sa sa produkto. Pabalik-balik po ako ng at yung pakiramdam ko po parang yung tulog ko po maganda na. Dati hindi ka nakakatulog. Ay, grabe ma'am. Pabangon-bangon. Every 10 hours, every 1 hour, every 10 minutes, pabalik-balik kasi at ihi ng ihi. So, hindi ka masyadong makakatulog. Pero ngayon po, hindi ko na namamalayan anak ko. Diyan na pala sa loob ng kwarto. Tulog na tulog ako. Hindi ko na namamalayan. Pero yung health problem mo, sir, ilang buwan ba o taon mo na yan na naramdaman? Na-detect po ako nito nung magki-kidney donor po sana ako sa pamangkin ko nung year 2019 po yata yun. Oo. Na-detect po na may rheumatic heart disease pero binaliwala ko po yun. Kala ko hindi lalala. Ngayon po lumala nung April, ngayon lang pong taon. Lumala na po siya. Acute na po talaga siya. So, ibig sabihin, bago pa lang yung paglala niya, sir. And minsan, kaya-kaya mo lang. So, kaya nahimatay kayo. Pero ano na po talaga ang pakiramdam ko masama na kasi para na akong lasing palagi, nahihilo. At yung pain po ng puso ko iba na talagang parang laging umaalon. Nangihina ka talaga. May mga iniinom ka no na synthetic drugs? Marami po, 5 klase po araw-araw. Pero Huwag ka nang mag-mention ng pangalan ng wala naman pong pagbabago, ganun pa rin. So, Ilang buwan pong iniinom mo yun? since April po, nag-ano po ako. Tapos nung at kinakapos din po ako sa financial, itinigil ko nung ko po yung CMD, itinigil ko na po yung CMD na ako nakatutok. So nakita ko po yung pagbabago talaga. Nag-CMD ka? Nawala po yung nakakatabas na dyan sa paligid ng bahay. Tapos yung tulog ko maganda na. Tapos yung puson ko dati para kung tawagin ay binubusiaw parati. Wala na siya. Saka yung sakit ng ulo ko nawawala. Maganda na po ang tulog ko. Saka yung pagdumi ko, dati hirap akong dumumi. Ngayon, nako, pagod ako sa toilet. Balik-balik po ako sa toilet. Yung parang mga taba na yata yung lumalabas sa bito ko kasi mga kulay puti sa kulay green yung mga lumalabas. Sabi ko, ano kaya ito? Talagang sumisirit yung puwet ko. Kaya, so yun po, kumanda po yung pakiramdam ko. Hanggang po ngayon, siguro po nasa period of recovery na po ako. Oo. Ilang days ka nang nagtatake ng product? Since November 2 po ako nag-start ng Wala pang 2 weeks. Siya po, maganda na. 2 weeks pa lang. Oh, ganun Pero po. may pagbabago na. Yung pain po, naramdaman ko kasi tinetesting ko siya Minsan tumatakbo ako. May sakit pa siya konti pero hindi na masyadong kagaya noon. Talagang pag nakaputol nga ako ng yung saging na titibayin mo sa puno. Yung saging, nabubuhat ko na yung isang bulig na, nabubuhat ko na siya. Wala man lang naramdaman sakit. Hindi na ako masyadong Ano ka na, sir? hindi na ako 2 weeks masyadong pa lang. hindi na ako masyadong hinihingal. Ituloy-tuloy lang po. Oo. Anong message masasabi mo sa mga, maka-inspire tayo sa mga listener? Sa mga katulad ko po na may sakit, tuklasin lang po ninyo ang produkto ng CMD. Subukan po ninyo, hindi lang po ninyo subukan, gawin po ninyong parang maintenance na po ninyo at makita po ninyo ang pagbabago sa sarili ninyo. At para po kasi katulad ko na medyo minsan kinakapos talaga sa financial, huwag po kayong mawalan ng pag-asa kasi nandyan po ang ating gobyerno,
ang ginagawa ko po kasi nagpapakonsult po ako sa doktor, tapos hinihingi ko yung medical certificate, yung reseta. Lumalapit po ako sa mga government agencies natin, gaya ng Dong Tulong, ng Malasakit, ng DSWD. Handa po silang tumulong sa mga kagaya nating kinakapos sa financial para po makasurvive tayo sa ating mga maintenance. So, yun po ang ginagawa ko. Kaya wag po kayong mawawalan ng pag-asa na mahirap kayo, wala kayong pera, wala na kayong malalapitan. No, subukan nyo po, tatagan nyo po ang loob nyo, alisin nyo ang hiya ninyo. Kasi ang national government naman po natin is handang tumulong sa mga nangangailangan. May budget po ang ating DOH para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Andyan po sila. At yung pong mga natural medicine natin, gaya ng CMD, napakabisa po, napakalaking tulong po sa atin. No need na po kayong operahan, gumastos ng kung magkanong milyon halaga ng pera. No need na po. Andito po ang CMD para makasave po tayo sa ating mga gastusin po. Para po sa... Ang CMD nga po is pangmasa Kasi yung presyo po niya, nag-try na rin po ako sa ibang naturopathy kasi pero yung presyo po talaga niya is ang mahal po talaga. Pero ang CMD po, pangmasa ang presyo. Effective po. At kikita po kayo kung gugustuhin po natin. No? Pang negosyo po, pang kabuhayan, pang kalusugan din po natin. Pangalan po uli? Si Mr. Ferdinand Tondo po. At maraming salamat po talaga sa CMD. Ayan, nakalain mo yan na grabe ng problema dahil sa sakit sa puso. Actually, hindi lang siya po ang natulungan na may mga heart problems. Napakadami na po. Hello kay Ma'am Giselle Balila and Sir Nems Flora. Also kay Ma'am Mabel Escote. Yan din kay Ma'am Nora Leonora Napod. Nanonood sila ngayon. Okay? So, yan sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems, ay pwede matulungan ng ating produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Alam mo, even cancer, pag naagapan ay natutulungan. Opo, kailangan lang talagang subukan para mapatunayan. Ito pakinggan natin, isang may cancer siya. Paano siya natulungan? Kaya pa ng oras natin, pakinggan po natin. Okay, nandito po kami ngayon sa Labo, Camarines Norte at katatapos lang ng aming event dito. Meron ditong gusto kong makuhanan ng magandang interview kung paano siya natulungan ng ating CMD. Actually, ang gamit nyo ma'am, ginamit nyo muna ay CMD at saka yung CBF. Okay, ma'am, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Belen Guzman, taga Barangay, Purok 3, Barangay Pangpang po. Tapos Ilan po, yung edad ma'am? 58 po. 58. Anong nangyari sa'yo? Nagkaroon ka ng health problem? Anong sakit po yun? Ano po, sa breast cancer stage 3. So, nung nagkaroon ka ng breast cancer, ano yung ginawa sa yung procedure para matulungan ka? Ano po, nagpa-check up po ako sa doktor. Ang sabi nga po, nung pong ako'y mabiopsy, ang sabi nga po, cancer na, breast cancer. Ngayon po, inirepair ako sa BMC. Nagkimo po ako, nagkikimo ako hanggang po ngayon. Kaya lang po, noon pong ako kasalukuyang nagkikimo, talaga pong sobrang hirap. Talaga pong akala ko nga, talagang hindi na po ako lalakas, talagang akala ko mamamatay na talaga ako. Dahil po nung ako'y nagkikimo, 10 po kaming magkakasama sa BMC. Ako na lang po ang natitirang buhay. Nang po maalaman ko dun sa, may nakapagsabi po sa akin na i-take ko ang CMD. Sabi ko nga po, hindi ako doktor na nga po, doktor ay nahihirapan pang magpagaling. Pero po minsan nung time na talagang, wala na po talagang, yung mga kasama ko, wala na talagang nauubos na sa BMC. Umiyak na po ako. Sabi ko, Diyos ko po, tulungan mo ako. Sumubok po akong pumunta dito sa labo, dito po yung sa opisina po. Sinubukan ko pong mag-inom ng ganito po, ng CMD. Saka CBF. Opo. Noon pong mag-take ako. Ilan yung iniinom mo ito, mami? Ano po, 20 patak po, tuwing umaga, tanghali, gabi. 60 drops per day. Opo. Oo, ito, ilan ba yung iniinom Noon pong una, 8 lang ito, 8 peraso.
Tapos po nung nagtagal, 10 na. 10. Umaga, Tanghali. at gabi. Opo. So 10:30. Opo. Oo. Noon po ako'y mag-take na nito, kahit po ako'y nagkikemo, sa totoo lang, at nangyayari po talaga sa buhay ko, sa awa ng Panginoong Diyos, nang ako po ay makapag-take nito, kahit po ako'y nagkikemo, lumakas ang katawan ko. Talaga pong lumakas ang aking pagkain. Nayan po ang mga kapitbahay ko sa Pangpang. Sabi nga po sa akin, wag daw po akong magtrabaho. Wag daw po akong lumakad ng lumakad. Nagkikemo nga daw po ako, masama. Kahit po ang doktor ko nagsasabi na, wag daw po akong sobrang pagod. Gawa po nang ako'y nagkikemo, masama. Pero po, awa ng Diyos, talaga pong sa akin pong naatisbaran ko po sa aking sarili nang ako po'y mag-inom ng ganito. Wala po akong naramdamang pagod, wala akong naramdamang sakit, wala akong naramdamang kirot, wala akong naramdamang pangangati. Ang problema ko na lang po, palibasa po minsan nakakakain din ako siyempre po sa hirap ng buhay. Nakakakain po ako minsan ng bawal. Kaya ang problema ko na lang po, yun pong may kaunting natigas pa ang aking dede. Pero po, talagang lumiit na. Malaki po yan. Talagang malaking malaki yan. Awa po ng Diyos nang ako'y uminom nito. Talaga pong lumiit na. Kaya ako po'y talagang nagpapasalamat. At sa awa po ng Panginoong Diyos, ako po ay malakas. Kahit ako'y ganito, malakas po ako, hindi ako nakakaramdam ng panghihina. Talaga pong hanggang ngayon, sabi ko nga po, kung talagang patuloy ang pagaling at hindi nakikirot at hindi nasasakit talaga ang suso ko, hindi na ako magpapa-opera. Ito na lang po ang ipagpapatuloy ko. Mami, ilang weeks ka na ba o buwan na ba kayong umiinom ng CMD sa CBF? Ano po, mag-iisang buwan na po ngayong November. Isang buwan. Sakto. Isang buwan pero napansin mo lumiliit na. Opo, malaki po talaga ang pagbabago. Gawa man nang yun ay talagang malaki yan. Talaga pong pare ang kamatis na talagang sasabog na. At saka po, nag-iiyak na nga po ako. Sabi ko nga po dun sa mga anak ko, pag walang swerte, siguro, tatanggapin ko na lang kung ako'y talagang hanggang doon lang po ang buhay ko. Tatanggapin ko na. Noon pong una talagang hindi ko kayang tanggapin na ako'y may cancer. Pero po nung time na yun talaga, itinalaga ko na ang buhay ko sa Panginoon Diyos at talagang ako'y mamamatay na talaga. Dahil yung mga kasama ko nga po, kahit papano, talagang yung nagkikemo, talagang wala na sila. Ako na lang talaga ang natitira. Pero po, awa ng Diyos, talagang humingi po ako sa Panginoon na talagang ako'y tulungan para ako'y mabuhay pa. Ito lang po. 1 month pa lang. Isang buwan pa lang po. Pero po ang suso ko, ito po, hindi ako nahihiyang ipakita sa inyo. Ayan po. Yan po. Magang-maga po yan. Talagang yan po, pagang-paga. Dapat, Mami, papahiran mo pa yan ng pure Opo. CMD. Pero po talagang sa awa ng Panginoon Diyos, kahit po ako'y makipaglaban na, talagang kayang-kaya ko na ang sarili ko. Sabi nga po ng mga kapitbahay ko, pambihira ka, wag daw po akong yung pong kung saan, alas 12, alas 11 ng umaga rin pong kainitan. Naglalakad naman ako niyan, pero wala akong nararamdaman panghina talaga. Pero mag-ingat ka pa rin kasi hindi na yan, wag mong abusuin yung sarili mo. Pero aside nung problema mong yan, may iba ka pang pagbabago sa health Ay, mo. marami, ma'am, marami po. Katulad ng? Yun pong, alimbawa nga po, yung minsan masasakit ko sa mga katawan ko, yung pong minsan ako'y nangangatingan, at tapos po yung masasakit ko ang gayan. Ang hindi ko nangalaan po ngayon talaga masabi, ito po, siguro po gawa naman na ito ng pagkikemo ko. Yung pong ganito kong kamay ko, manhid po yan, saka po yung ganito kong paa, hanggang po ngayon manhid pa yan. Siguro po gawa nga lang yan ng chemotherapy. Mami, ang along gagawin mo, pati ito bago ka matulog, anuhan mo ng pure CMD. Opo, yun. So, ngayon, 1 month ka ng user ng ating CMD at saka CBF. Anong inspiring message na masasabi mo sa makakapakinig ng iyong napakagandang experience? Ay, ang masasabi ko lang po dun sa katulad ko po ang kaso na may cancer, ay subukan lang. Hindi ko naman po sinasabing sila ay yung totaling bumili. Ay, subukan lang po nila. At ako po sinubukan ko din naman ay kung paano nga. At talagang gusto ko rin pong masubukan kung gaano talaga kaganda ang ito pong... Ayan, sa mga listeners natin, medyo ikat na natin, medyo mahaba pa yon. Pangalan niya, Belen Guzman. Kaya sana pagbalik ko dyan, Ma'am Belen Guzman, sa area ng Labo ay gusto kong makita ka uli. Siyempre masaya ko na nakikita ko yung mga taong natutulungan ng ating product. So, hello kay Ma'am Shirley Bolaños and Ma'am Arlene Jacob, okay?
So, sa mga listeners natin, asa na nga ba tayo? Oo. Yan. Ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. The perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. And of course, sa mga taong hindi na nakakadumi ng maayos, meron tayong CR Juice. Ito yung pang-detox natin. Opo, bago matulog, isang sachet, inumin ako the following day, ilalabas mo lahat ng mga dumi sa iyong colon. Kasi marami ngayon nagkakaroon ng colon cancer. Dahil hindi regular madumi, hindi malinis ang mga colon. And of course, yung CBF natin, ito talagang perfect combination ko yan, okay? And also, sa mga taong mahilig magkape, katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, palitan nyo na. Oo, ito ay alkaline coffee dahil sa minerals. Yan ang ating kape. Hello kay Kuya Ping Belmonte. Okay, so, banggitin ko lang dyan sa area ng Kapalonga ay Katbalogan. CMD Center dyan, nasa 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, atap St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, CMD Center in Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Siyempre, sa area ng Masbate, hanapin nyo lang CMD Center, second floor siya, Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. So, siyempre naman, sa iba natin ng mga CMD Centers and active distributors, pakinggan na lang po natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Ma'am Lorna Rasco, care of GR Store, Binson's Avenue, beside Binson's Shrine. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Majal's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane. Lilian Salen alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane. Julito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dorcho Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amistaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes. At sa Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo,
Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Stockist Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Barangay Bagumbayan, Masbate. Sorsogon, andyan si Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204 ACM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rose Marie Haji, sa New Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Sherry Lozano Apuli, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharma, Magallanes, Sorsogon, dyan sa Butika at Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Barangay Adofis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Porok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Stockist Center at second floor. Ayan, i-shortcut na natin kasi paubos yung ating oras. Yan, si Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biasca, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Of course, yung aking center sa Legazpi, CMD Center or now NAB Wellness Center. Sa second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng Denver's Computer Shop in front LCC Supermarket. Nilda Bardin, Porok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Sa Das Cable Store, Porok 2 Itba, Nito. Toy Dahak sa Porok 3 Itba, Nito. Lourdes Busque, Porok 2 Bogtong, Rapo-Rapo. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Joy Desel Bulos, Porok 1 Kawayan, Nito. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Sa Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Porok, Legazpi City. Concepcion Aguilar, Porok 2, Common, Kamalig. CMD Center sa second floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig. Leisa Oledana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Calius Bakery in front, Barangay Hall ng Homapon. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Marinopre, Porok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Now, sa third district of Albay, Refuels Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardenia, Sardinas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. CMD Office at second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office pa tayo sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs, Munisipyo ng UWAS. Mariel Sabasa, Balian, UWAS, Albay. Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa Munisipyo ng UWAS. Florentina Palacio, Lydia Mayores,
Porokto, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. So yan po ang ating mga CMB Center. Hello kay Sir Arlindo, Malubay. So yan, ubos na yung ating oras sa mga listeners natin. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. Ako ulit si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.